Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Hasta Ilocano. Never day. Shout out kay Sir Tom Ramos, kay Jackson Otera, at kay Mark Gonzalez. Thank you for supporting. God bless you as always. Don't forget to like, subscribe, and follow mga kailokanuan. Pakiclick na rin po yung notification bell po natin para sa susunod na video. Tayo po i-updated sa live. Ang content po natin ngayon is game sa mga bata. Ngayong Sabado. 3, 2, 1. Tayo guys, ito po yung prize po natin para sa mga bata. Ayun. Prize po nila para sa memory girls po nila. Sponsored by Ate Yami. Yay! God is good! And all the time! Let's give a lot of applause to Lord. Amen! I hold my hands, I bow my head, I close my eyes, and Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito dahil narito po kami para magpasalamat at magsaya. Manguna ka po sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, lahat ay magsabi, Amen! Praise. Sintrim pa ginang sa Sabado dito, pagkakayag na dito mga iba! Yes, amen. Sino kaya natin memory words na dito? Step 56, verse 3, kapag ako ay natatakot ko aking Diyos sa iyo ay lalaki. Amen! Sumasayaw Sige, pa yung nga. Juan chapter 6, verse 4, sumasampalataya sa akin ay may buhay. Amen! Palakpakan tayo ba na ako Nazaret? Chapter 6, verse 4, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang Amen! Chapter 56, verse 4, kapag ako ay natatakot ko aking Diyos sa iyo ay nilalala ang aking pagkasatiwan. Awit 56 verse 3. Kapag ako ay natatakot ko aking Diyos sa iyo ko ay lalagay. Nagkirabarang ni? No. Chapter 56, verse 4, vitamin na. Kapag ako ay natatakot ko aking Diyos sa iyo ko ay nilalala ang aking pagkasatiwan. Chapter 6, verse 4, kapag ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang Yay! Nag-6 verse 4. Sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Magsapay. Awit 56 verse 3. Kapag ako ay natatakot ko aking Diyos sa iyo ko ay lalagay ang aking pagkasatiwan. Yay! Chapter 56, verse 8. Agtuko ko 3. Kapag ako'y natatakot ko, ang Diyos sa iyo ko'y lalagay ang aking Ate, nagyari sa mana. Nagyari dyan sa mana. 3, 2, 1! At dito na po nagtatapos ang laro ng mga bata, mga kailokanuan. Subscribe and follow my vlog. God bless you as always. Thank you.